Bukal mula sa Malaking Bato. Exodus 17, 1 to 16. Mula sa disyerto ng Sin, naglakbay ang mga Israelita. Sila'y huminto at nagpapatuloy kapag sinasabi ni Yahweh. Sila'y nagkampo sa Rephidim, ngunit walang tubig doon, kaya't naggalit sila kay Moises. Sinabi nila, "Bigyan mo kami ng tubig na maiinom." At bakit kayo nagagalit? Bakit ninyo sinusubukan ang kakayahan ni Yahweh? Tanong ni Moses. Ngunit talagang uhaw na ang mga Israelita. Kaya sinumbatan nila si Moises. "Inilabas mo kami sa Ehipto para patayin sa uhaw pati mga anak namin at mga alagang hayop." Kaya humingi ng tulong si Moises kay Yahweh. "Ano ang gagawin ko sa mga taong ito? Gusto na nila akong batuhin." Sumagot si Yahweh, "Magsama ka ng ilang pinuno ng Israel at mauna kayo sa mga Israelita. Dalhin mo ang iyong tungkod na inihampas mo sa ilog Nilo at lumakad na kayo. Hinihintay ko kayo sa ibabaw ng malaking bato sa Sinai. Hampasin mo ito at bubukal ang tubig na maiinom ng mga tao." Iyon nga ang ginawa ni Moises, at ito'y nasaksihan ng mga kasama niyang pinuno ng Israel. Ang lugar na iyon ay pinangalanan niyang Masah at Meriba, sapagkat nagtalo-talo doon ang mga Israelita at sinubok sila ni Yahweh. Ang pinagtalunan nila ay kung pinapatnubayan nga ba sila ni Yahweh o hindi. Ang labanan ng mga Israelita at ng mga Amalekita. Nang ang mga Israelita ay nasa Rephidim, sinalakay sila ng mga Amalekita. Sinabi ni Moises kay Josue, "Pumili ka ng ilang tauhan natin at pangunahan mo sa pakikipaglaban sa mga Amalekita. Hahawakan ko ang mga tungkod na ibinigay sa akin ng Diyos at tatayo ako sa ibabaw ng burol." Sinunod ni Josue ang utos ni Moises at hinarap niya ang mga Amalekita. Si Moises naman kasama ni Aaron at Hur ay nagpunta sa burol. Kapag nakataas ang mga kamay ni Moises, nananalo ang mga Israelita. Kapag nakababa naman, nananalo ang mga Amalekita. Nangawit na si Moises, kaya sina Aaron at Hur ay kumuha ng isang bato at pinaupo roon si Moises habang hawak nilang pataas ang mga kamay nito hanggang sa lumubog ang araw. Dahil dito'y natalo ni Josue ang mga Amalekita. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Isulat mo ang pangyayaring ito upang hindi ninyo malimutan. At sabihin mo naman kay Josue na lilipulin ko ang mga Amalekita." Nagtayo si Moises ng isang altar at tinawag niya itong "Si Yahweh ang aking watawat." At sinabi niya sa mga tao, "Itaas ninyo ang watawat ni Yahweh. Patuloy niya tayong pangungunahan sa ating pakikipaglaban sa mga Amalekita."
water from the rock. Exodus 17, verses 1 to 16. The whole Israelite community set out from the desert of Sin, traveling from place to place as the Lord commanded. They camped at Rephidim, but there was no water for the people to drink. So they quarreled with Moses and said, "Give us water to drink." Moses replied, "Why do you quarrel with me? Why do you put the Lord to the test?" But the people were thirsty for the water, and they grumbled against Moses. They said, "Why did you bring us out of Egypt to make us and our children and livestock die of thirst?" And Moses cried out to the Lord, "What am I to do with these people? They're almost ready to stone me." The Lord answered Moses, "Go out in front of the people. Take with you some of the elders of Israel, and take into your hand the staff which you struck the Nile, and go. I will stand there before you by the rock at Horeb. Strike the rock, and water will come out of it for the people to drink." Moses did this in the sight of the elders of Israel. And he called the place Massah and Meriba, because the Israelites quarreled and because they tested the Lord, saying, "Is the Lord among us or not?" The Amalekites defeated. The Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Moses said to Joshua, "Choose some of our men and go out, fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands." So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered. And Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him and sat on it. Aaron and Hur held his hands up, one on one side, one on the other, so that his hands remained steady still until sunset. So Joshua overcame the Amalekite army with the sword. Then the Lord said to Moses, "Write this on the scroll as something to be remembered, and make sure that Joshua hears it, because I will completely blot out the name of Amalek from under the heaven." Moses built an altar and called it, "The Lord is my banner." He said, because hands were lifted up against the throne of the Lord, and the Lord will be at war against the Amalekites from generations to generation.